Samantala mga idol, Loan Application Roadshow nagbigay ng agarang tulong sa mga MSMEs sa Dagupan City. Para sa detalye ng balita, alamin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Maraming micro, small at medium enterprises o MSME sa Dagupan City ang nakatanggap ng agarang tulong pinansyal matapos ang isinagawang 2026 Enterprise Rehabilitation Financing Loan Application Roadshow ng Department of Trade and Industry Pangasinan. Katuwang ang Small Business Corporation ng araw ng Huwebes sa 29 ng Enero. Layunin ng roadshow na ito na magbigay ng pinansyal na tulong at dagdag na working capital sa mga MSMEs na naapektuhan ng nagdaang bagyo, partikular sa mga lugar na idineklarang nasa ilalim ng state of calamity. Sa pamamagitan ng programa, tinutulungan ang mga kwalipikadong MSMEs sa makapag-avail ng Enterprise Rehabilitation Financing Loan upang masuporta ang mabilis sa pagbawi at pagpapatuloy ng kanilang negosyo. Gabay din ang mga ito sa paghahanda at pagsusumiti ng mga kinakailangang dokumento tulad na lamang ng valid government-issued ID, business permits or certifications, patunay na aktibong bank account at iba pang supporting documents para sa pagproseso ng loan. Naasa naman na makakatulong ang programa sa mabilis na rehabilitasyon ng mga negosyo sa lungsod ng Dagupan at sa pagpapanatili ng katatagan ng lokal na ekonomiya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!